Samantala sa ating good news, mural po na sumasalamin sa kwento ng West Philippine Sea. Agaw pansin po sa Urdaneta City People's Park. Ikwento mo ang good news na yan, Idol Tita Ronnie. Umagaw ngayon ang atensyon sa Urdaneta City People's Park, ang isang mural na pinamagatang lubid na makikita sa kabaan ng parke at nagiging tampok na tanawin sa mga bumibisita sa lugar. Nagsama-sama ang mga local artists upang makabuo ng isang kwentong sumasalamin sa pagkakaisa. Makikita sa mural ang isang lubid na nagdudugtong ng mga kwento ng mga mangingisda at ng yamang kalikasan na nagbibigay buhay at kabuhayan. Ayon sa lokal na pamahalaan, isa umano itong inspirasyon ng pagkakaisa at kamalayan hinggil sa kahalagahan ng West Philippine Sea habang binibigyang diin ang papel ng sining bilang medium ng pagpapahayag ng damdamin at advokasya. Inaasahang magsisilbing inspirasyon ang naturang mural upang higit na maunawa ng publiko ang matibay na kahalagahan ng pagkakaisa para sa kapakanan ng susunod na henerasyon. At iyan ang ating good news for today. Ako si Idol Tita Ronnie Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.